Pastisal, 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 Ano, kaso patuwal raw. Ay, ka man tawanan ng mga may kanya. pastisal, Oo. Balikan na ka agad. pastisal, Ako din ang gat. Andisan. pastisal, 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 pastisal,
Pandesal. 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 Pandesal.
Tama yun, man? Doon sa baba. Nagpapadlo sa baba.
Oo, kada lamang na, may ipadaw-daw lamang. Adi, oh,
kasama yung baga. Teka mo, isang noy. Sakyan?
Pagtaog muna, isa.
He wish you a Merry Christmas. Baby, I'll see you. Ikaw na ba?
Dapat ang ano, ayaw. Bata! Tapos yan. Kilo?
May jet po na pero kung kaya. Parang pasin ba na? Pero kahit ako.
Ikaw ay nakakaluwa na yun. Sariwa pa. Yan may pinakasabi na agad.
Yan. Tira mo na.
Ayos ng malimpuyong pa dahil pamaura na.
Matapos sa kantin. Matapos sa kantin.
Tulog ka na. Basta yung silikod na halit ka kayo. Wala na kuya. Hoy! Hoy! Wak! Sabo ng hayop. Grabe.
Mga big fans mo.
Ay, papi, mo di ba nagawa rin parang may kita na kapangkalan. Muli sige tao! Ikaw! Ito! Hindi na pera. Malit mo akong bakla ka. Bakla ka. May mga pamasahe. Primero bababal 5,000, abot sa 4,000, pwede naman nasa na niya.
generator ante. Generator na ha. Madali mo na? Bumalik kayo na. Mura taro. Kita na ta. Ito na ni.
Masok kayo na wala nga yung tinda. Huwag naman nga yung... Yan, hindi mo! Lupog ka nga. Mangsa, ang kada kilo 300.
Hindi pa lamang. Yun na. Hindi ka masubok.
Ano kung pinag-kita ka?
Naka-Ingleso ka na? Yun na. Sabi mami ano, kaya hindi ako dumaan.
heart ka Jinjo. Kapitalist ko G. Ano mas mura mag-banway? Tao buo na. Ito na. Open ba? Ito yan ah.
Minsan, Open!
Yeah. Thanks.
Alas 10 pa sa rin niya.
Kasi may napasarad. Ha? May napasarad. Okay. Basura? Dahil naman gusto ka agad ng basura. Aga naman. Ano ba rin ang basura? Hindi na. Ayaw ko sa'yo. Hindi pa minawala yung basura ko. Kailangan naman ng basura. Hintay. Hilo ka dyan. Ay, sige na na ako na. Ay, nada?
Ano pa sirupan din eh. Man, lima na pa, hindi ka rin di po pa.
Ikaw, boy.
Kain ka. Kaya
Tahu saya kamu.
Ano ko lang ng ini. Mana, di manaan. Ba, ako madali. Ba ko nga ako jacket. Ubaw ko man sa nangaan.
Wang. Ah, kana dali mo na ba?
ng boses.
Sabi ka, pag mo, ikuan mo, sabawan. Rampit mo gagawin. Ay na. Kano matod? Ay na.
Ayan si Nene. Ayan si Nene. Ayan si Nene.
Siyempre, tama di ba yun? Kahit sabi ko maubusan ng Ako alak. pagkaaga, mga ba nang makain? Puro ano?
yan, kuya mo. Binakal ko na. Oh, naman.
sino? Palagay.
Ang tawag ko din ng mura. Kung sila ganun ko lang. Ito ka. Ang mga katanggap dito, sulit din. Squad. Hindi ko, walin mo nga, to account sa leader.
bibiri.
Dog? Aron ka daw? Ha? Ay, dali na, ubos na. Ay.
Dapat din nag-review.
Uy! Init!
Paano sapatos ng puti? Ay, mga James Saon. Pagkakay na mula. Love. Tayo. Pakaburin ako, diluwan mo na kayo. Paninga mo. Doon mo tayo. Ako nakasakit tayo. Ako na doon na tayo.
Kahit pa nga ako, napayun pa. Oo. Ito, makakusap ko sa akin. Oo, nagaganda. Ano mo yung ginalay?
Parang malay. Atay, ay, liwan mo niya. Yan! Yan!
buhok yun, ha? Yun lang. Ah, Hindi mo sunod yan. Kaya daw ka ba? ano ba? Ano, nakaka? Nakita ba? Timber. Mare. Dio, dinapagdaman. Ano? Dinapagdaman pati mo.
Pwede ba sa kata ko? Hindi mo naman muli ako. Ay na. Inutan ko kami. Dito na lang. Oo, let's go. Sino? Ako may kanya, may kanya naman sa Risto. Anda eh. Bukal ka, boss? Hindi. Bukal ka, boss?
Bumalik ka, boss. Tapos tangay papulo. Papulo ka. Makakasipin kita. Oh. Ayaw. Ayaw. Wow, sa taon. Yo. Nandiyan pala si Jeff. Nandiyan. Bingo. Ay, naka-star. Wait.
may iba't kulay. Ay, iya. Eh, nag-bike ka na ila. Tumatik na mayom. Nagbago ka na? Bagong picture ko.
Ikaw si Titinas! Maimil na sa kita ngayo. Wala mo palang si Titinas! Iwan! Paano ba ang pan?
Inayos ko na sa nasagot ko na. Inayos ko na. Hindi na mare. Lagi kami mate. Lagi na. Ano? Mare, magkano?
ba? Ano ka? Parang nga, pag-explain ko na. Babalik ako. Exam gabi. Exam ka. Siguro kasi wala mo sa kawa. Gusto ko lang may phone. Kaya nga naramdaman. Dali, bigyan mo. Naramdaman mo yung test na yun. Makawagi ka na ito.
Ano? Ito nakapagtudo. No. Yan yan. Tangali ko nga yun. Wala, para dyan.
Kulang bagaan. Wala ko na bagaan. Ay, di ba naman? Ano nga, nakumari ko. Ano ka? Ang balaw. Mabakal si balaw. Mabakal. Una ko ano pinasa, bakit ako sa Sabihin mo mga kami na politik na kami na business. Ay, marami. Pinirmahan na nga. Ay, mo naman ito. Mga nagbarabang-arap.
Ayaw, mga tibok adyo. Adyo kayo.
Lilin! Tayo buka doon.
Ha? Ayop ka. Arn. Arn. Ano be? Ano be? Hindi naman yung pag-ibaan ko na. Ha? Dinilit ko na eh. Ano? Ano? Arn. Parang kung kada na kulang.
Ay, kung ikinom na boy, isang-utang na.
Ay, ikaw ba? Huwag ako lugaw. Ikaw ba? Di mo siya na? Sa ano, tinapay? Sa halipte? Oo. Taririk, tik, taririk, taririk, tik, taririk. Unang minyanin. Mano, nanininig ko, mami. Kaya ako gitira ka no? What? What? Kapas na. Ano to yun? Yun. Uy! Ganda pa. Wala din po. Masalamat. Ito tayo. Pero pantay taon. Kadawa. Ang nakan.
Okay. Buyong. Okay.
Sukotin mo siya. Sukotin.